napansin mo, okay. Bolhil inipi Nadia Ni Hamilton Natiang Asanong Juan Hezong Galong himit na umpising ngitian Marivay hat na tiyong Ni Bengkat Zingzong Sa ilaw Doon ihumon Nang hikalong zingi Uguli Sing-sing nga ko Yan natin gali Hong hadzong le Kinadaylaw Yan lo dia ikitip na hoy lambahita O zumpatin kalong sipin Kay ulong timan Ni kong huling piilang Lung siin Kong silun Kahin kuhin Ihin kuto sa ino Sao? May dang nizong Lechon ang Dang ko'y lawahin kuhin Nang nadiabo Hingkahi Kaimazong